Hello guys, maligayang pagbabalik sa ating munting channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano mag-install ng Spanish gutter. The love is sending down through the skies, your beautiful halo. I caught you chasing the sun as I was chasing the one. We never looked back from our lover road. You showed me love before heaven. Sa pagkabit ng bubong guys, no, ng bahay, may kanya-kanya tayong diskarte. So yung diskarte namin ay, ang una muna naming kinabit ay ang fascia cover at saka yung gutter. Tara guys, panoorin natin. Susukatin muna natin guys, saka lalagyan ng mark para bago gupitin para po pantay ang ating paggupit. Bali, ang ginagawa natin guys, yan yung kanto ng ating gutter, no? Ayan po, susundan natin yung arko ng ating yero para po ma-fix ng maayos. I saw a side of love I thought I'd never trust until the skies cleared the picture. Ganito lang po ang pagtabas guys, no? Sundan lang natin yung ating unang marker. Temporary mo. Tadi siya gumalaw na ito. Mana black ba? Nah.
Ito na guys, pag mayari ang elbow ng ating Spanish gutter. Pagkatapos natin gawin ang kantuhan ng ating gutter, ay pwede na po natin ikabit. Watch guys hanggang sa matapos ang bidyong ito. Taas na nga. Sige taas. Stay beautiful, you fill the sky with your light. A million stories forever you write. A shaken world, we discover new meaning. Losing myself since we stopped breathing. A halo. So dito na muna tayo magtatapos guys. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli naman po. Bye bye. How we have fallen.